Karaniwan ng hindi abot ng atensyong medikal ang mga katutubong Aita dahil na rin sa kalayuan ng kanilang mga tirahan sa kabundukan. Bilang tulong, inimbitahan ang kagawaran ng kalusugan ng mga Aita mula gitnang Luzon upang bigyan ng libreng check-up at maturuan ng disaster survival techniques. Ang balitang yan tinutukan ni Rainiel Pawid. 400 katutubong Aita mula sa Central Luzon ang tinuruan ng disaster survival technique ng Department of Health bilang bahagi ng kauna-unahang Central Luzon Indigenous People Health Summit sa Clark Freeport. Ayon kay Eric Cumul, dahil malayo sa mga pagamutan, importanteng matutunan ng mga katutubo ang disaster survival techniques tulad ng CPR. Meron kaming provision, kung makikita niyo po sa ating likod, ng ating training para po dun sa hands-only cardiopulmonary resuscitation para magamit po nila kung nandun sila sa baba for emergency purposes po. Maliban dito, nakatanggap din ng libreng atensyong medikal ang mga katutubong Aita mula sa iba't ibang panig ng gitnang Luzon. Mula sa gamot sa high blood sugar testing, oral check-up at HIV testing, lahat yan ay pinagkaloob ng libre sa ating mga kababayang katutubo. Dahil malayo sa kabiasnan, palaging hirap ang 60 taong gulang na si Esther upang makakuha ng gamot sa oras na magkasakit ang sinuman sa 26 niyang apo. Kasi minsan malayo kami, nasa bundok kami, minsan walang perang pambili. Minsan lumalaki yung tubig, di kami makakaraan. Panawagan ni Amelia sa pamahalaan ay maturuan at maipalaganap sa mga indigent community ang tamang pangangalaga sa kalusugan. Sana ito hindi lang ngayon, kundi masundan pa ng maraming beses para yung mga kapwa ko katutubo ma-uplift yung kanilang kaalaman tungkol sa kahalaga ng kalusugan maging sa liblib gaya po sa amin sa mga IP community po. Ayon naman sa pamunuan ng Kagawaran ng Kalusugan, respiratory diseases pa rin ang nangungunang sakit sa mga katutubo, kaya naman binigyan ng mga ito ng vitamins at gamot upang matigil ang pagkalat ng virus sa komunidad ng mga Aita. Yung upon check-up, sir, kasi mostly naman common dyan yung mga coughs and colds na yun po yung mga mostly na nakikita nila. Asahan naman umano ang mas pinaigting na pamamahagi ng tulong medikal ng Kagawaran ng Kalusugan sa mga indigenous community. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.